Si Kuya, Black Nazaren. Dito sa Dagupan mag-stay. Parada. Black Nazaren. Stay muna sila dito sa Dagupan. Black Nazaren. Pesta Nazareno. Ah, sorry. Ito may position. May position po. Ay mga sakristan. Lapit ako ng konti. Excuse po, lapit ako ng konti. Ay. Bilak na may parada. Na. Bakit na sila? Susunod tayo. Sama na ako sa prosesyon. Oo, tapang ka lang. Oo, sasama na ako. Salikod tayo. Lagi, wala yung panyo ko. Ay, na-plug. Black Nazaren. Mabilis naman. Mabilis po ah. Sama na ako sa posisyon. Ang bilis naman.